Wait! Huminto muna tayo. Bakit? Bakit pa tayo hinto? Kaya nga, tara na. Baka abutan pa tayo ng ulan. Ang dilim na banda dyan, oh. Ay nako, si Berto lang ang madilim, hindi yung tinuturo mo. Ay nako, kung kailan malapit na, tsaka ka pa magpapahinga. Halika na kasi. Paupo nga muna tayo dito. Pagod na ako eh. Baka gusto mo, paypayan ka pa namin. Ha? Naku, wag na. Nakakahiya naman. Bilan nyo na lang ako ng coke, saka cake. Akala ko ba on diet ka? May nagda-diet bang panay lamon kanina sa sumba natin? Unang kembot, isang subo ng tinapay. Pangalawang kembot, isang subo ng cake. Sarap kasi eh. Paano ka papayat niyan? Sayang naman ang pagsusumba natin kung lamon ka ng lamon. Hindi ko kasi mapigilan eh. Ha? Ang pagsusumba? Hindi. Ang pagkain. Kung ganyan ka palagi, edi kaming dalawa na lang ni Betchay ang magpapatuloy. Sa pagsusumba? Hindi sa pagkain. Bakit? Ikaw lang ba ang nagugutom pag nagsusumba tayo? Kaya nga, kung hindi ka papayag, hindi na rin kami magpapapayat. Okay. Adjo, tignan mo yung tatlo. Nag-uusap na naman yan tungkol sa pagkain, hindi sa pagsusumba nila. Malamang, yan si Betchay. Ang iniisip niyan kung anong una niyang kakainin. Kung hamburger ba o fried chicken. Yang si Emma naman, Ano naman ang nasa isip niya? Kung paano lumit ang binti niya? hindi. Iniisip niya kung paano niya ubusin yung isang kutsinilyo sa loob ng 20 minuto. Kaya niya yan? Oo naman, si Emma pa. Si Gwen, ano naman ang iniisip niyan? Hindi pagkain ang nasa isip niyan. Ano? Kung paano niya maubos yung isang 1.5 na coke sa loob ng 3 minuto. Ano? Kaya niya kaya yon? Hindi mo lang alam. Pero malaking bodega niyan. Kumbaga sa tangke, 7 litro yung capacity niyan. Hindi na pala dugo ang nananalaytay sa kanya, kundi coke. Tumpak! Init na dito. Tara na, doon tayo sa lilim. Tara na. Sige. Ayun, lumipat sila sa lilim. Tara, lapitan natin. Tara. Hi mga sexy. Mga sexing whales. Ha? Anong wheels ang pinagsasabi mo? Whales! Kumbaga sa Tagalog, balyena! Hoy Emma, tinatawag kang Wales oh. Ako ba? Akala ko si Gwen. Hala, hindi ako. Si Betcha yung tinatawag nilang whale. Magsitigil nga kayo, mga 3 whales! Sa laki ng mga katawan nyo, hindi na 2x2, pang 4x4 na. Tara na, Anjo! Baka ano pang gawin nila sa atin? Oo nga, baka taganon pa tayo. Nakakainis yung dalawang yon. Ang sarap iuntog sa belly ko. Pati ako. Nasama sa pagiging whale yung dalawa. Oh, ha? Magpapapayat na talaga ako. Ayokong tawagin nilang whale. Magda-diet na ako. Ako rin. Once na sumeksi ako, huyo sila sa akin. Uy mga sexy, nag-text si Marga. Eh ano namang sabi niya? May handaan daw sa kanila ngayon. As in, ngayon na. Ayokong magpunta. Ako din, hindi ako pupunta. Okay, kung ayaw niyong pumunta, edi ako na lang yung pupunta. Emma, antayin mo kami! Tama din pala kayo, ayaw pa kayo. Saka na kami magdadayat. Kaya nga.